Guys, magluluto tayo ng tukat baboy ngayon. So, bumili na tayo. Diyan tayo bumili ng tukat baboy. So, nakabili na tayo, guys. Ayan, oh, ayan. Nakabili na tayo, ayan, oh. Ayan. Ayan, guys, fast forward tayo, ayan. Nagisa na kagad tayo. Nagluto na kagad tayo, guys. Ayan, sibuyas. Dami ako ng sibuyas lang, guys. At saka yan, yung tokwa, yung ano ko na, pinreto ko na, guys. Sinigis-ligis ako para medyo masarap, guys. Pag lumabas na yung, ayan, nalagay ko na yung sibuyas, guys. Alright. Tingin pa lang, masarap na, guys. Ayan, guys. So, ayan. Pinidyoan ako ng anak ko dyan, kaya medyo nakuha ng tayo lahat. Alright. So, ayan. Nandyan na yung Tukat medyo baboy. gisado na talaga. Nandyan na yung tausin. Inagay ko na, guys. May tausin na yan. So, lalagyan natin yan ng kaunting tubig para medyo may sauce. So, ayan, guys, lagyan natin ng isang cup. Ayan, ay sarap. Saka ilalagay na natin yung ano dyan, yung tokwa. Siyempre, lagyan natin ng pampasarap yan. Ayan. Lagyan natin ng magic sarap. Alright. O yan, guys. Nagluto rin tayo ng gulay dyan kasi masarap pag may gulay. Alright. Kita nyo yan, kaya may linakasan natin na po para madaling maluto. Alright, ayan, malapit na, guys. So ayan, nagpa-picture pa Mokong. Ayan, oh, para makita na ni Meta na ng YouTube na ako nagluluto. Alright. Guys, kain na tayo. So ayan, naluto na, guys. So kain na tayo. Oh, gulay, may tukat baboy. Alright, kain tayo, guys. Manating masarap. Sarap. Itong gulay, nilagay ko ng sauce yung sa baliwag. May natirang sauce kasi kaya ilagay ko. Sarap po. Ang tamis-tamis. Tukat baboy, masarap talaga ito. Masim-masim. Kaya na, guys. Ano sa inyo? Sarap. Wala akong ginagawa, nagluluto talaga ako. Sabi nyo ngayon. Alright, guys. Tukat baboy, sarap. Pwedeng pulutan, pwedeng ulam. Talagang pinakamasarap yung cabbage, gulay. Ha? Yan lang, lagay mo lang siya ng gisa lang. Tapos, yan lang. Walang marikado. Alright, guys. Ito na lang vlog ko, guys. Dito na lang, bye-bye. Alright. Sarap. Yung kakaman ko. Masarap yung cabbage, guys, lalo kung may oyster sauce. Sarap. Right?
Tayong tukwat baboy. Sarap. Nire-reduce na kasi tayo kaya konting kanin lang. Mm. Ayun. Sa tukwat baboy yung may konting sauce, malapot-lapot. Ayan. Ayan, medyo napalat pa ng konti. Mm. Wow.